Magandang araw, no? Bali, may gagawin tayong welding inverter brand Shinshitsu model Eco 210. Yan. Pero hindi ko alam kung anong problema ng welding na to. Hindi ko na rin ipa-plug in kasi hindi ko alam kung anong sira. Wala namang sinabi sa akin kung anong problema nito. Pero yung mga tornilyo halatang binuksan na. Kaya buksan na lang natin bago natin i-plug in para malaman natin kung anong dahilan nito at anong problema ng unit na to. Bali, ito na yung loob, ano? Binuksan na natin. Marumi lang. Yan, makikita nyo naman yung dumi, yung mga alikabok. Pero parang hindi pa naman ginalaw. So pagka ganito, swerte tayo. Bali, ito yung buong laman ni Shinshitsu Eco 210 model. Dalawang IGBT, 4 na diode. So, mali yan lang. Tapos alaman natin kung anong problema nito. Tester muna tayo ng ng diode dito, baka shorted. So nakalagay tayo ng diode mode. So merong 2.290. Tapos pag binaliktad natin, meron tayong 5.586. Ang gawa nga ng nare-reading natin yung baliktaran, gawa nito. Bali, plug in natin sa extension natin. Yan. Tapos on natin yung breaker. Si breaker gamit dito eh. Tapos meron tayong switch. Kung sakasakaling merong problema, di mapapatay natin. So ito na. Ayan, nag-on naman yung unit. Lakas ng fan. Parang nagwawala yung fan. Meron naman. So, ano kayang problema nito? Baka yung arc. So, subukan natin i-welding to. So, meron siyang power. Problema siguro baka yung pag winelding na. So try nating welding to sa labas para malaman natin kung anong talagang problema nito. May power naman eh, may display, may output. So balik lang ako, punta tayo sa labas. Bali, andito tayo sa labas, ano? So, naka-on na yan. Subukan natin yung i-welding kung anong problema. So naka-settings tayo ng 163 amperes. Ayan. Ayan lang ang problema. Ayaw mag-welding. Panay spark lang. So balik tayo sa loob. Andito ulit tayo, ano? Bali, pag ganun, mahina yung spark. Bali, try lang nating palitan yung mga op-amp. So, dito sa PWM, yan, isang op-amp to. Op-amp din dito, tsaka op-amp din doon. Yan.
So nasa tatlong yan, possible ang sira. Pero kunwari nagpalit na kayo niyan ng tatlo, tapos ganun pa rin, mahina pa rin yung arc. Medyo yun yung mahirap, kasi kailangan yung hanapin kung saang parts dyan, anong piyesa yung nagka-problema, bakit ayaw gumana ni op amp ng maayos. Pero dito sa atin ngayon, gagamitan ko ng oscilloscope to para hindi na patsamba-tsamba yung gawa natin. Matuntun kaagad natin kung saan sa mga pyesa na yan ang nagka-problema, at saka saan din dito sa mga parts kung may problema man, ano. So balik lang ako pag natapos ko na, ipapakita ko yung pyesa na pinalitan natin. Ngayon, balik tayo dito, ano. Bali, nagpalit na tayo ng lahat ng IC na op-amp, lahat to op-amp. Ayan. Ito yung nakakabit. Ayan. So, ang masaklap nito, nagpalit na tayo ng tatlo na yan, pero nung tinesting ko, saglit lang, bumalik ulit yung sira. So, bali, yan yung pinakamahirap na gawin. Nagpalit ka na ng mga op-amp, tapos ganun pa rin, mahina pa rin yung spark, kayo pa rin lumakas. So ang problema nito, nandito na sa paligid, tsaka dito, at saka dito rin. Kaya minsan sa ganitong trouble, kadalasan inaayawan to ng ibang technician, kasi nga mahirap naman talagang hanapin, lalo na't wala kang diagram. Mahirapan ka talaga, at lalo na okay lang kahit na wala kang diagram, pero may oscilloscope ka, kasi makikita mo yung waveform doon kung anong naging problema. Pero kung ordinaryong tester lang gamit mo, digital at saka analog, hindi mo talaga makukuha. Kaya ito yun sa pinakamahirap na gawin. So unfortunately, yan yung na-experience natin ngayon dito sa welding na to. Kaya hanapin ko lang, magsimula ako dito, tetester ko lahat ng pyesa na yan, lahat ng parts dyan, tapos titingnan ko sa waveform kung ano yung signal nila, para matrace natin kung ano talagang pyesa ang nagloko dito, bakit ayaw mag-spark ng malakas. Tsaka pakita ko pala yung diagram nito. Yan yung diagram ni Shin-Sitsu. Yan. Kaya may babalik natin lahat ng problema. Makikita natin, malalaman natin sa void view na to, ano. Malaking tulong to sa atin, pero kahit naman wala to, magagawa naman natin eh. Pero mas maganda meron para mas madali. So balik lang ako ulit pagka nahanap ko na yung problema nito. Bali ngayon nandito tayo sa labas, no, para i-testing si Shin-Sitsu na i-welding kung okay na ba, wala na bang problema. So ayan, on natin yung welding. So ayan, tapos settings tayo na yan, 100 lang. Tapos welding natin, try natin. So
malakas na yung 100 niya. Babaan natin ng 63. Yan. Babaan kaya natin yung arc force. Same pa rin. Yan na natin sa 7. So willing tayo ng 83.